Okay, so good day. We're going to discuss the exposure triangle. So, what is this exposure triangle? So, there are three elements of exposure triangle, which is yung ISO, shutter speed, and aperture. So, explain lang natin kung para saan nga itong the exposure triangle. So, itong exposure triangle, gamit yung three corners of the triangle, yun yung mga mag-a-adjust kung ano yung magiging output ng exposure mo. Ano yung exposure? Yung exposure, ito yung once na nagkaroon ka ng shot, and then yung exposure, siya naman yung nagbibigay kung ang image na nakuha mo ay overexposed. Ibig sabihin ng overexposed, ito yung masyadong maliwanag. Pag underexposed, ito naman yung masyadong madilim. So, itong exposure triangle, so dito, pag na-master mo yung exposure triangle, makakakuha ka ng proper output na proper din yung exposure. So, alamin natin kung ano yung triangle na yan. So, shutter speed, aperture, ISO. So, sa tatlong elements na to, sila yung mag-a-adjust para magkaroon ka ng equal exposure. So, yung triangle na to, ito yung nagdi-dictate ng perfect triangle. So, ibig sabihin, pag perfect yung adjustment mo sa shutter speed, aperture, ISO, magkakaroon ka rin naman ng perfect exposure. So, alamin muna natin kung ano yung tatlong elements na yan. So, sino si ISO? So, ano yung gamit ni ISO? So, sa ISO is the measure of a digital camera sensor sensitivity to light. So, ibig sabihin, yung camera or yung lens ng yung camera, once na in-adjust mo ang yung ISO, magkakaroon yung camera mo ng kumbaga sensitivity sa light. So, ibig sabihin sensitivity sa light, kung merong nasasag o yung sensor ng camera mo ay may nakukuha siya ng mga maliit na light o konting value ng light, mas na tinaasan mo yung sensitivity niya, mas magiging maliwanag kasi kahit yung maliit na ilaw na yon, magiging sensitive siya doon kaya magkakaroon ka ng maliwanag na mas magiging maliwanag yung light. So, ano yung aperture? The size of the opening in the lens when a picture is taken. So, ito naman si aperture. Ito yung, papakita ko yung ano itsura ni aperture. So, ito si aperture. Ito yung nagbibigay ng, yung magbibigay ng focus at clear doon sa iyong camera. So, ito yung iba't ibang value ng aperture. So, ito yung bukas ng aperture. So, pag mababa yung value ng f-stop mo, ang tawag dito ay f-stop. At ito naman yung opening ng aperture mo. Once na mas matlaki yung open nun, mas bukas yung aperture mo, ibig sabihin nun, mababa yung value ng f-stop number mo. So, mamaya, i-discuss natin kung para sa naman, o anong ano niya, relation niya about sa exposure. So, shutter speed, the amount of time that the shutter is open. So, ito naman yung kung gaano katagal ika-capture niya yung scene na gusto mong kuhanan. So, nagbibigay siya ng time para ma-capture yon. So, kung gaano kabilis siya magka-capture. So, alamin muna natin tong ano nga ba tong exposure or triangle exposure. So, pwede natin siya ihambing or metaphors para maintindihan natin mas maintindihan natin tong aperture or exposure na merong tatlong elements. So, katulad nito, ito ay inaiambing natin siya sa window. Bakit? Kasi ah, yung aperture dito, imagine mo lang na ikaw ay nasa loob ng kwarto. So, saan dito si aperture? So, si aperture dito ay kung gaano kalaki yung size ng bintana mo.
So, yung kanina pinakita ko, yung meron siyang wide na open yung aperture at mas maliit na open. So, ito yung size nun. For example, sa camera. Pag mas malaki yung size ng window, anong magiging itsura or ano yung mas magiging exposure sa loob ng kwarto? Syempre, pag mas malaki yung butas na or yung size ng ano mo ng bintana mo, mas maliwanag yung magiging loob ng kwarto mo. So, kabaliktaran naman nun, kung mas maliit yung size ng bintana mo, mas madilim naman yung magiging liwanag or konting liwanag lang ang makakapasok doon sa loob ng room. So, ganun din sa aperture. Ang aperture, pag mas maliit yung value, mas malaki yung open ng aperture niya. Ibig sabihin, pag mas maliit yung f-stop number mo, mas magiging maliwanag yung exposure mo. So, saan naman dito si shutter speed? So, si shutter speed dito ay yung mismong door ng window. So, pag mas mabilis yung pagsara mo ng pintuan ng window mo, mas kaunting light lang yung makakapasok sa loob ng room. Pag mas mabagal naman, yung pagbukas mo ng pintuan, mas maraming light ang pwedeng makapasok sa room. So, pagdating naman sa camera, yung shutter speed mo, once na mas mabilis yung time na in-input mo ron or sinet up mo ron doon sa camera mo, pag mas mabilis yung time ng shutter niya, mas magiging madilim yung exposure. Once naman na mas mabagal yung shutter speed na value na inilagay mo or sinet up mo doon sa camera mo, mas magiging maliwanag yung exposure nun. So, saan naman dito si ISO? Si ISO ay ikaw mismo na imagine mo lang na meron kang suot na sunglass sa loob ng room. So, si sunglass, syempre, sa loob medyo madilim yung view mo. Once na unti-unti mong tinatanggal yung sunglass, mas nagiging maliwanag yung vision mo sa loob ng kwarto. So, ganun din si ISO. Once na tinataasan mo yung value ng ISO, mas nagiging sensitivity sa light, kaya mas nagiging maliwanag. So, ikaw naman, para sa'yo, nakasuot ka naman sa salamin and then tatanggalin mo naman unti-unti yung sunglass mo, mas magiging maliwanag naman yung paningin mo. So, yun yung isa sa metaphors na ng ano natin, magiging exposure triangle natin. Isa rin to, si sunbathing. So, sunbathing, parang maihambing rin natin siya sa exposure triangle. So, saan dito si aperture? So, si aperture dito ay yung ginagamit mong sunscreen. So, kasi ang gamit ni sunscreen ay ng nagbablock ng sobrang init doon sa balat mo. So, kung gaano kataas yung ginamit mong sunscreen, for example, mas mataas yung ginamit mo or yung strength ng sunscreen na in-apply mo sa balat mo, hindi siya masyadong maaapektuhan. Ibig sabihin, konting light lang ang makakapasok dun sa balat mo. And then, pag mas mababa naman yung sunscreen na ginamit mo, syempre, mas makakaapekto naman or mas mabilis ma-expose yung balat mo doon sa liwanag. So, asan naman dito sa ISO? Sa ISO naman ay yung mismong ikaw yung mismong skin mo. So, bakit? Kasi may mga iba't ibang sensitivity yung tao once na ma-expose doon sa araw. So, may mga tao na kahit medyo tumagal sa araw, hindi ganun ka malaki yung effect ng liwanag ng araw or ang init ng araw sa iyong balat. So, once naman masyadong sensitive naman yung balat mo, kahit kaunting time lang yung pag-expose mo ron sa araw, mas madali kang mangitim. So, ayun naman yung sensitivity mo doon sa araw. So, sa shutter speed, ano naman dito yung sino naman dito sa shutter speed? Ito naman yung kung gaano katagal ikaw nagbabad doon sa liwanag or sa sinag ng araw. So, syempre, pag mas mabilis lang yung time na nag-expose ka doon sa araw, mas mas hindi ka masyadong
mas ano ka lang, hindi masyadong makakaapekto sa yung liwanag. Kasi nga, saglit lang yung time. So, hindi ka masyadong exposed doon sa araw. Pag ano naman, pag mas sobrang haba naman ng time na ginugol mo para sa pagbilad or sa pag-expose mo sa araw, ang mangyari ay magiging overexposed ka. Ibig sabihin ng overexposed, mas magiging maraming maa-apply na liwanag or init ng araw yung sa mismong balat mo. So, papalinawin pa natin ngayon. So, unahin ko muna si aperture. Ito, di ba, si aperture. Si aperture, mapansin niyo yun, once na nakita mo na yung LCD ng camera mo, makikita mo yung ganito. For example, Nikon D5300. So, ito si aperture. Ang tawag sa naging value niya, may f5.6. Ang tawag dito, f-stop number. Yung f5.6. So, ito yung value na dineclare mo para sa magiging aperture mo. Tandaan mo lang na once na mas mababa, medyo nakakalito lang siya kasi halos parang kabaliktaran yung nagiging output. So, pag mababa yung value ng f-stop number, so pag yung f-stop number mo, yung f-stop number mo ay mababa, ang magiging light mo ay ang magiging light mo naman ay mas maliwanag. Bakit? Ba't pag mas mababa yung value? For example, ito ay f1.4. So, f1.4. So, ito yung mababang. Bakit nagiging mas magiging maliwanag? Mas mababa yung value na nilagay ko. Kasi once na mas mababa yung f-stop number, mas bukas yung aperture mo. So, ito yon. So, pag mas bukas yung aperture na sinet up mo, mas maraming light yung pwedeng makapasok sa loob ng camera mo or sa sensor ng camera mo. So, kaya pag mas mababa yung ginamit mong value ng f-stop number, ibig sabihin mas bukas yung aperture mo. Ibig sabihin sa exposure, mas maraming light yung makakapasok doon sa sensor. So, ang magiging exposure mo ay mas magiging maliwanag. So, habang tumataas yung value ng f-stop number mo, mas lumiliit yung bukas ng aperture mo at mas lumiliit din yung light na makakapasok doon sa lens mo. So, ang magiging exposure mo naman ay mas magiging madilim. So, ito yung si aperture. So, paano naman yung nagiging output niya pagdating sa camera? So, ang nagiging output naman ito sa camera ay sa output, sa mismong ano yung magiging output niya, ano yung nagiging role niya pagdating dun sa magiging output ng camera mo. So, ang magiging output nito ay shallow depth of field. Ano ibig sabihin na ano yung shallow depth of field? So, shallow depth of field, ito yung once na makikita mo yung image na focus yung isang subject doon and then yung background ng subject na yun ay blurred na. So, ito yon. Pag shallow depth of field, ganito yung nagiging output. Ito. So, si aperture ang nag-role dito ni aperture, ito yon. Yung pag-focus. Katulad nito. Yan. So, ganito ang nagagawa ni aperture. So, pag si aperture ay mas mababa ang value, mas bukas yung aperture,
mas focus sa kung saan mo siya ifo-focus. Kasi may adjustan ng DSLR na i-a-adjust mo kung saan siya gusto mong i-focus. So, pag mas gusto mong blurred or shallow depth of field yung mangyayari ng output mo, parang katulad nito, ito lang yung focus and then yung background ay blurred or shallow depth of field, kailangan mong gumamit ng mas mabababang value ng aperture, katulad ng mga to. Yan. So, ganito yung magiging, kung gusto mo ng shallow depth of field na output. So, gamitin mo yung mas mababang value ng f-stop number. So, tapos pag gusto mo namang mas clear, so mas nagiging, continue tayo. So, mas mababa yung value, mas bukas yung aperture, mas magiging focus yung subject. So, kung example ulit, kung gusto mong ganito yung maging output mo, kung ganito yung magiging kakalabasan ng image na scene na ika-capture mo, gumamit ka ng mas mababang value ng f-stop number. Kasi mas nagagawa ng mas mababang f-stop number ay mas makakapag-focus sa isang subject at then yung hindi mo masyadong na-focus, yun naman yung blurred part ng output mo. So, ganito yung nagagawa ni Aperture. So, kabaliktaran naman pag dito. So, ano to? Ano yung mas magandang bakit para saan to? Usually na ginagamit tong mga gantong focus. Katulad nga nito, kung gusto mo lang mag-focus sa isang bagay. Kung gusto mong mayroon mga distraction doon sa scene mo, which is yung mga background, medyo distraction, pag lahat yan ay clear, then gusto mo siya lang ang focus, so gumamit ka ng ganitong baba na value ng aperture. So, then, tapos, ano, kabaliktaran naman siya pag mas mataas yung gamit mong f-stop number. So, pag mas mataas yung value ng f-stop number mo, mas maliit yung bukas ng aperture mo. Kabaliktaran naman ito yan. Ang mangyayari niya or magiging output ng photograph mo ay ganito, landscape. So, good for landscape siya. So, bakit? Kasi pag landscape, usually lahat dapat ay clear. So, hindi pwedeng mayroong ditong blurred, ay dito yung focus, then dito blurred. So, good for, landscape kasi all clear dapat. So, lahat ng buong frame mo, maliwanag yung shot. Wala kang makikitang blurred or wala kang makikitang malabo doon sa shot. Tulad din nito. So, para makuha mo yung ganito, yung walang blurred na part, gumamit ka ng mas mataas na value ng aperture at hindi siya masyadong shallow depth of field ang magiging output niya. So, practice. Ulitin ko lang, pag sa exposure, balikan lang natin. So, pag sa exposure, mas mataas. Okay. So, pag exposure, f-stop number mo, aperture value mo, f-stop number, ay mas mababa to, less than, ang magiging exposure mo, ang magiging exposure mo ay mas maliwanag. Bright exposure. Tapos, usually, ang magiging value nun, mga mabababang f-stop number. So, pag gusto mo naman ay, ang magiging output naman niya, so ang magiging output nito sa magiging frame ng camera mo ay shallow depth of field. So, ito yung
frame mo, ito yung subject mo, which is yung nakafocus ka, and then ito ay clear, and ito ay blue. Ito. So, yung buong part na to ay blur. So, isa lang, kung saan ka man nakafocus, yun lang yung clear pag gumamit ka ng mas mababang value ng aperture. So, maliwanag na dito. So, ulitin ko lang, babalikan natin, f-stop number less than or mababang value ng f-stop number equals to, once sa exposure ng usapan, ang exposure mo ay magiging bright kasi mas open yung aperture, mas maraming light ang makakapasok dun sa lens mo. Then, ang mga value na yon, for example, f1.4. So, 1.4. So, ito yung mga mabababang value na f-stop number. So, pagdating naman sa output, magkakaroon ka ng output na shallow depth of field. Ibig sabihin, shallow depth of field, ito yung merong kung saan ka nakafocus, yun yung clear. Then, yung hindi naman nakafocus, yun yung blur. So, ayan, dito naman. So, kabaliktaran naman niya, pag ang f-stop number mo naman ay greater than or matataas yung value ng ginamit mong f-stop number, ang exposure mo naman magiging exposure mo naman ay mas konting light lang. So, low light yung magiging output mo. Pag mga mabababang value. So, usually, ito na yung mga value niya. Mga F16. So, hindi na siya katulad ng mga 1.4. So, ito na yung mga mas matataas na value ng aperture. Bakit madilim? Kasi ang aperture mo ay mas maliit yung open or yung bukas ng aperture mo. So, konting light lang ang makakapasok sa lens mo. So, mas low light yung nagiging output sa exposure yon. Sa magiging exposure pa lang ng camera mo. So, pagdating naman sa output, yun naman dito sa output mo naman ay mas magiging clear frame. So, yung buong frame mo ay mas magiging clear. So, wala kang makikita masyadong blur na part ng frame mo. Okay? So, para sa magiging activity or magiging practice para sa paggamit ng aperture, so try nyo muna yung AV na mode. AV. Try nyo muna yung AV mode. So, paano yun malalaman? So, dito siya. Check ko lang dito. So, ito. Or A para sa Nikon. Ito. I-set nyo lang yung mode. Ito, ang tawag dito ay mode. Kung anong mode yung gusto mong set para sa yung camera. So, piliin nyo itong A. Ibig sabihin nyo ito, aperture value. So, nasa aperture priority ka lang. So, ang camera mo
Ang maaari mo lang ma-adjust ay yung aperture value. Ito lang maaari mong ma-adjust. So, aperture priority, pag A, naka-A mode ka. Tapos, ang ibang setup na, for example, ang shutter speed, automatic na siyang mag-a-adjust, automatic na siya para makuha naman ng camera yung automatic na exposure. Hindi ka magkakaroon ng underexposed or overexposed. So, tinitimpla na ng camera yon kung ano yung magiging exposure. So, pina-priority mo lang ay aperture. Kung gusto mo ng blurred or shallow depth of field na output or clear na output. So, ito lang ang maaari mong i-adjust. Ito lang yung mababago mo pag aperture priority ka. So, yung iba, mag-automatic setup na siya para sakto pa rin yung exposure. So, yun yung mga automatic ng camera. So, naka-automatic mode ka, pero aperture value or aperture priority yung mode mo. Pero nasa part pa rin siya ng automatic, hindi ka naka-manual. Manual lang na setup ay yung aperture value lang. So, paano mo siya i-adjust yung aperture value mo? So, once na naka-A or aperture priority ka na, na-move mo na siya rito, ito yung i-adjust mo. Yung scroll. So, scroll mo siya pa left or pa right. So, may kita mo yung pagbabago ng aperture value mo. Kasi then, saka mo na siya gamitin yung focus ng camera mo. Saka mo na gamitin yung focus ng camera mo kung saan mo gustong i-clear kung gagamit ka ng mas mababang f-stop number. Kung saan mo siya gustong may clear and then background ay blur. And then, kung gusto mo naman ay clear, so kahit hindi ka na masyado mag-focus kasi clear naman yung magiging output. So, activity, yun. Kumuha kayo ng shot na isang shallow depth of field, which is yung ganito yun. Ganito, for example, na output, may isang clear, then yung iba na hindi na nakafocus ay blur. So, kayo na magsa-set up kung anong aperture value yung gagawin nyo. And then, dito naman, isang clear. Isang clear yung magiging output. Dapat lahat walang masyadong blur. So, dalawa lang shot ang gagawin nyo. So, isang clear and then blur background, shallow depth of field, at isang ganito. For example lang. So, isang ganito. Maliwanag yung buong frame. Okay? So, this is Edward Glenn Nayosana, ICT Coach, STI College Munoz, EDSA. Thank you.